Ay, ari nga, ready na ang aming panggulay. Meron na rin kamote, sayote, at saka beans. Maya-maya, di ka tari igigisa na laang. Ayan, inalog-alog pa para matigis ang sabaw. Sari naman ang antang Shanghai. Ay, may karne yan sa ilalim, di pala ang hahalo. Ay, mga puti-puting yun, idikat bitchin. Ang sili, babaakin, papalamanan ng pampalamang yaon, at gagawin namang dynamite. 10 piso lang iyan. Mamaya. Garni din ang palaman niyan. Babalik tayo din sa gulay. Pag naluto, pagkasarap na. Tunay ka. Tapos, tingnan naman natin na ring dago. Ay, bula ka na. Maya-maya, kita yahanguin na. Kamahal baga naman ng gasol, kaya kami tiis-tiis muna sa kahoy. Mamaya ako mamala pa. Tanghali na nga. Bandang 2:00 na. Di kami lalabas na. Ay, tamo ka, taring sa abon, may pag-alapaw na. Dahil nga galing sa ulan, di kami magbabawas ng karga at hindi kaya kakasama ng daan, gusto puro Pagdating naman din sa aming pinupustuhan, ay kami pasal na. May pagluluto pa ng banana. Ay, kasarap na rin perito. Ari nga pala yung manok. Benching ko lang ang isang gayat niyan. Na kami makaluto ng isaw. Aray, may isaw, dugo, kikiam. 5 laang. Pati aring gulay, Shanghai. 5 din. Ang quick 10. Dynamite, 10. May palamig pa, may 5, may 10, kakamura baga. Pumarinig ka talaga ng mga busog na busog pa.